Okay FM. Gusto ko, okay ka. 10 minutos makaagi ang alas 9 ning pagkaaga. Bangon Banwan! Ang bungkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Maarangkada man ang mga reports hali sa OKFM News Patrol. Mata na kamo asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan! Bangon Banwan! Bangon Banwan! Mga tugang, good morning. Aldaw po kita ngunyaning Biyernes, petsa 18 kan bulan na Disyembre. Sa pangaran ka na sa kuyang kapartner na si Ronron Eno na may kalakawan ngunyan. Ako po si Olive Pado Bragay, sa lado teknikal kaibahan ta si Barangay Kapitana Jonathan Lopez and ang Mr. Loverboy kan OKFM si Kuya Ernie Clidera. Anuman po ang sa indong ginigibo, madyan na po kamo, iribahan po kita sa pang-Biyernes na presentasyon kan programang Bangon Banwaan. Siyempre pa, igdi lang po yan sa 97.5 OKFM and PBN TV5 Naga. Sa satuyang mga paraan tabay, kung gusto po nindo mag-participate sa samuyang papromo, uya si mga nagteterex kasubago, uya po ang mga numero na sa indong aapudan. Ang Smart 0950-049-7596. Sa Globe 0995-027-3997. Sa Smart 0950-049-7596. And sa Globe 0995-027-3997. Kaya si mga nagtitext, ini pong text hotline na sasabihin ko po, igdi po binabasa mi ang sa indong mga text. Igdi man po kamo ma-text sa 0950-137-1305. Yan po ang sa indong mga message na babasahon ta igdi po sa satuyang programa. Oy mga tugang, wala tuon na, siribot na ang mga tao sa pagbakal kan sa indang mga regalo sa inda pong mga mahal sa buhay. Yaon dyan na ito nga mga kawata na pang-aki, urog na si mga ninong-ninang na may promesa pang nag-aabot ang Disyembre sa indang mga inaanak. Mayong pwedeng magpasano, dahil pwede magpas sa mga inaanak, huli po tangunyan na kaipuhan na sabi nga ni kayan minsan na magtao ka man, makanood ka man magtao sa satuyang kapwa, urog na po sa satuyang mga inaanak. Miski dikit, dakulang bagay po yan sa satuyang mga inaanak. Kaya Merry Christmas and advance sa satuyang mga inaanak and sa satuyang mga kababayan. Diyan sa kasentrohan ka na Siyudad ning Naga, apuera ka na perming parano ang mga establishmento, mga mall, maging ang mga ukay-ukayan, saro pa sa pinoproblema ngunyan kana mga nagraralaog igdi sa laog kan Siyudad ning Naga, ini pong grabing traffic. Urog na pag naglaog ka po igdi sa may kalabaan kan Panganiban, grabe talaga ang traffic. And dyan po sa kasentrohan ka na Siyudad ning Naga. Ini na po ang senyales na mapasko na Ibang-iba ka na pagpuon pa lang ka na COVID, igdi po sa laog ka na sa tuyang nasyon, urog na po igdi sa laog ka na Siyudad ning Naga na kung saan garo ghost town ang sa tuyang lugar. Pero ngayon, mga tugang ngunyan, grabe na po, pano na po, miski ka magsain, igwang taong makakahalubilo. And sana mag-ingat man giraray kita, magsunod kita sa mga health protocol na pinapautob po kana sa tuyang mga local government unit na kung saan kaipuhan na permigitang naka-face shield, face mask para malimitaran ang pagdakol ning COVID urog na po igdi sa laog ka na Siyudad ning Naga. Oy, si nag-aapod palan igdi sa tuyang gamit na
hotline, dai po kamo igdi mag-upod sa text hotline mi lang po ini. Uya po ang aapodan nindo atyan. 0950-049-7596, 0995-027-3997. Yan po ang sa indong aapodan. Saro po sa nahiling kong pigpost sa social media. Ini pong post ka na sa tuyang Regional Director kan Department of Education na si Regional Director Gilbert Sadsad. Ini manunungod sa pag-lockdown. Uya mga tugang sa mga teacher and mga estudyante na igwa pong kaipuhan lakawon sa opisina kan Department of Education sa siyudad ning Legazpi. Uya po ang post kang sa tuyang Regional Director. Ang sabi igdi, sa gabos po na matransact ning official business sa Department of Education Regional Office 5, buot ko po na ipaisi na naka-lockdown po ang opisina poon sa aga. Poon ngunyan po, Friday, December 18, 2020, until further notice dahil po sa nagpositibo ang saro sa satuyang kairiba sa Office of the Regional Director. Gabos po kami naka-isolate sa DepEd dorm, lalong-lalo na si mga close contact. We need your prayers po. Salamat po. Yan. Hali po yan kay Regional Director Gilbert Sadsada. Lugod na dainaman po madugangan, madagdagan ang nagpositibo dyan po sa opisina kan Department of Education Region 5. Siring man, ito pong naghahapot. May naghahapot po kaya, ano po itong dagdag na bonus kana Kapitolyo Probinsyal sa mga empleyado, ano po para ito sa gabos. Ang sabi man sa post ni Governor Migs Villapuerte, lahat mo nata basahon ta punto por punto para at least malinaw ang sabi man sa post ni Governor Migs Villapuerte, 8 araw na lamang bago ang Pasko at sa dami ng pagsubok na kinaharap natin ngayong taon, andyan ang COVID-19 at ang sunod-sunod na bagyo. Minabuti po natin na suklian ang kasipagan ng ating mga empleyado. Kaya naman, lahat po ng MOA at job order na empleyado sa Kapitolyo ay makakatanggap ng prorated maximum para sa 10 buwan o mahigit na sa serbisyo, 10,000 pesos dagdag na sweldo ngayong buwan ng Disyembre. At sa ating mga permanente at may plantilya na empleyado, natanggap nyo na po ang inyong 14-month pay at may 11,000 kayong dagdag pang matatanggap. Maraming salamat po sa inyong pagserbisyo sa ating probinsya. Yan, hali po yan kay Governor Migs Villapuerte. Masiswerte ang mga empleyado kana Kapitolyo Probinsyal, hulit pigtawan man sindaning onra ni Governor Migs Villapuerte and sa tahaw ka na kabuutan kan sa tuyang gobernador, nagtao pa siya ning dagdag na pondo para po sa mga empleyado kan Kapitolyo Probinsyal. Ang sabi igdi sa text message kan sa tuyang paraantabay, "Good morning ma'am, suudma po sa may panganiban sa SM, may nagta-traffic na garuraot ang payo. Mayo pong traffic enforcer, kaya grabe po si traffic. Si traffic enforcer po naagihan mi sa may hampangan kan Iglesia ni Cristo. Naglalakaw-lakaw." Yan. Yan pala ang saro sa naging rason kan traffic dyan sa kalabaan kan Panganiban. Igwada pong may diferensya ang payo na nagta-traffic mantang si totoong traffic enforcer naglalakaw-lakaw sa atubangan kan Iglesia ni Cristo. Uya pa ang text. Pakiulit po yung tatawagan na CP number ng papromo nyo. Okay. Uni po ang aapudan nindo. 0950-049-7596,
Sa Globe, 0995-027-3997. Inahalat ko mga tugang sinanggana kasubago ha. Diyan sa Palestina, Pili Camarines Sur, si Miss Ella Motos. Yan po, nanggana siya ng Noche Buena package. Hali po yan sa Cabral Bicolandia Supermart and rice, coffee, 14 in 1 plus 1. Na kung sain, igwapang bonus. Nagwalat sa ko ning kwarta ang riding in tandem para po sa pam-fried chicken indo ano. Kaya ki Miss Ella Motos dapat hanggang 9:20 ka lang, 9:23 na baga igdi sa samuyang oras. Dapat makahabol ka kuta. Sayang man kaso garuday ka na makakahabol ta 9:23 na. Pero makukuha mo pa man itong Noche Buena package hatod sa to kan Cabral Bicolandia Supermart. Anyway mga tugang, 24 minutos makaagi ang alas 9 ning pagkaaga. Kung anong ta ang buena manong report hali sa satuyang pag-iriba sa luwas, nasa linya ngunyan si Carlo Baldosa. Carlo, good morning. Kaloy, good morning. Anong nangyari sa'yo? Hello? Okay, Carlo, dahil ka naglalaog, mag-upload ka ulit ha, mag-redial ka ulit. Dahil baga naglalaog ang sa imong linya. Ang sabi igdikan sa tuyang paraan tabay, good morning po. Good morning po, Ma'am Olive, pakiluway-luway man po si number sa papromo. Okay, uya po. 0950-049-7596. Sa Globe, 0995-027-3997. Ang sabi igdi, good morning po Ma'am Olive, Merry Christmas po. Nakaantabay po ako habang nagpapadyak digdi po sa San Felipe. Sana po makuaman po ako kan Panoche Buena nindo. Kaipuhan asin dakula po yan taang samuyang sa samuyang mag-arama. Tiway po. Hali po ini Kinowi Coreses Candelaria. Good morning sir. And sa imong mga aki. Anyway, nawara si Carlo Baldo sa Arachan. Ang sabi igdi, good morning ma'am. Sana po gabos na makabali dyan sa Indo, igwapong fried chicken. Bayay po haputon ko si Riding in Tandem kung gusto nindang shoulderon ang fried chicken. Anyway, 25 minutos makagi ang alas 9 kung anong taliwat ang naputol na report na sa linya ngunyan si Carlo Baldosa. Carlo, good morning! Good morning, Ma'am Olive. Okay na, pasok na. Yes po. Lokasyon ko po kanya na pagkagalig sa BSP Naga. Pero ma'am, kailangan mo magtagalog. Kasi makausap natin si Fire Chief Inspector Emmanuel Ricafort, ang Fire Marshal ng Naga City. Ma'am, kumusta lang kung uso ba ganyan ang mga Christmas lights? Kung barakala naman sa mga kababayan, por dahil kaining padangan na Pasko. And magaran kasi Sir Ricafort ng mga reminders. Kasi sa Metro Manila, previous weeks, may mga nagkasurulong mga residensya por dahil kang pinapaga na silang Christmas lights. Siring man, ang sa ilang paglibot-libot, pagabandilyo, tanganing malikayan ang paputok, malikayan na maputokan na sa mga kababayan. Ma'am, Tagalog tayo ma'am. Makakasap natin si Fire Chief Inspector Emmanuel Ricafort. Sir, good morning. Live po tayo ngayon sa OK FM Naga. Good morning po sa inyo pong mga tagapakinig. Fire Marshal Emmanuel Ricafort, good morning po. Live tayo sa Bangon Banwaan dito po sa OK FM. Yes, ma'am. Opo, advance Merry Christmas po sa inyo dyan sa Bureau of Fire Protection dito sa Naga. Yes, ma'am. Advance Merry Christmas din po and Happy New Year po sa inyo. Okay. Sir, ang aming katanungan, kumusta po ang monitoring nyo, lalong-lalo na ngayong darating na Kapaskuhan? Opo. So ngayon po, since December 1, nag-start po yung ating offline paalala, iwas paputok.
ng Bureau of Fire Protection dito po sa Naga. At during that period is nagkakandak tayo ng bandilyo or nagbibigay ng safety reminders yung ating mga fire truck through our mga paging systems. At nagbibigay tayo ng mga safety tips kung paano tayo makakaiwas dito sa sunog ngayong Kapaskuhan, no. So every day nag-iikot po yung ating mga fire trucks, pupunta po yan sa mga high risk areas dito sa sa siyudad ng Naga. Okay. Sir, dito naman tayo sa mga magtitinda ng paputok po. Kumusta po ang monitoring nyo? Ang sabi kasi ni Sir Mon Florendo, kailangan daw magpasailalim dyan sa inyong opisina. Yes po. Actually, yung ating mga magtitinda ng paputok is nag-secure na ng Fire Safety Inspection Certificate dito po sa opisina natin. And then by December 23, that would be the start na pwede silang magtinda dun sa area natin dyan sa may market. At tayo po is magdi-deploy din ng fire truck dyan 24 hours para bantayan po itong mga establishment na ito. At the same time po is everyday po natin inspectin itong ating mga establishment na ito nagtitinda ng mga pyrotechnics. Opo. At least malimitahan ang sunog ngayong Pasko, sir. Yes po. Yes. Opo. May nagtanong dito, sir, kumusta daw ang monitoring nyo? And dito po sa mga nagtitinda ng mga Christmas lights sa ating lugar. Opo. So, si Bureau of Fire Protection po is part po ng mga inspection team na pig-create po ng local government of Naga. At kasabay po kami sa mga nag-iikot sa mga establishments na nagtitinda po ng mga Christmas lights and other lighting para dito sa ating Christmas season, no. At una dyan, i-check natin kung legitimate ba yung business nila through their business permit. At the same time, kung meron pong Fire Safety Inspection Certificate yung kanilang establishment, no. Opo. And kumusta naman daw, sir, yung mga fire hydrant na kung meron pong magkaroon ng sunog ngayong 25, ano po, preparado po tayo ngayon yung fire hydrant natin? Yes po. We're in close coordination po with the MNWD at constant naman po yung aming coordination sa kanila regarding po sa availability ng ating mga fire hydrants. And so far po ngayon is lahat naman po is serviceable yung ating mga hydrants, especially dito sa mga high-risk areas po dito sa Naga. Okay po, sir. Isa na lang po na panawagan mo ngayong Pasko sa ating mga kababayan. Go ahead po. Yes po. Apo. So sa ating po mga kababayan dito po sa siyudad ng Naga, so patuloy po kami nagpapaalala sa inyo na tayo po ay mag-iwas na maka-encounter ng sunog po sa ating po mga kabahayan, no. So ito po yung mga ilan po nating paalala. So pagbibili po tayo ng ating mga Christmas lights or other decors, no, siguro din po na merong ICC sticker or totoo itong ICC sticker na pagbibilihan po natin. At the same time po is basahin po natin yung instruction ng manufacturer ng mga pailaw na ito. Then i-check din po natin ng maayos yung mga wirings ng ating mga Christmas lights. Especially po ito yung mga Christmas lights na nagamit na po or last year pa po natin ginamit. Kung meron po mga bumbilya na medyo palyado na, palitan po natin kaagad para hindi po magsimula ng sunog. And then wag po nating overload yung ating mga saksakan. And just in case po na magkaroon ng brownout sa ating pong kabahayan during this Christmas, so ilayo po natin yung mga kandila. Kung tayo po ay gagamit ng kandila, so ilayo po natin to, especially sa mga madaling masunog, itong mga Christmas tree at saka sa ating mga other bagay na pwedeng madaling masunog, no. At i-off po natin yung ating mga Christmas lights at saka mga parol bago po tayo matulog. At wag po natin iharang yung ating mga Christmas trees sa mga exit just in case na magkaroon po ng emergencies, hindi po ito makakabala. Okay po. Fire Marshal Emmanuel Ricafort, maraming salamat po and advance Merry Christmas po. Okay po, welcome po. Okay, Carlo. So yan po Ma'am Olivia, si Fire Chief Inspector Emmanuel Ricafort kang BFP Naga. Nakaulit ang napaggaga, nakuha ng taning mga pagramdum. Carlo, nagyaon ka dyan mismo? Yes po. Kumusta man dyan ang sitwasyon? Preparado na ang mga fire truck? Yes, ma'am. Actually, ang mga fire truck nila naka-ready and para nun in tubig. Kaya mayong haditan kung halimbawa, in kaso may dalaga na sindang, respondan sindaning kasulo,
day mayong kandalan o mayong masindang worry kasi ang sendang fire truck okay, running condition and para noon sendang mga fire truck ng tubig. And sarap pa ma'am, dyan sa may portion kan Del Rosario, pinagbabawal naman pala kang HPG and mga nutshell helmet. Kasi ako mismo, personal, na para subago, ang pagramdam ng HPG, bawal na ang nutshell helmet. And sigurado titigitan ka mo kaiyan kung halimbawa madakop. So, sa pahay kang pamirang HPG, ang sabi niya, nagpaparang sinda kasi delikado ang nutshell helmet. Actually, kung makasabat yung accident ang sa motorista, kaya dapat ang helmet na gamiton, full face helmet. So, yun naman na ma'am, sa kuya ng informasyon, direktamente kaligbi sa BFP Naga, ini po si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Salamat, Tabi Carlo Baldosa. Nagdara sa to sa oras na 32 minutos. Makaagi ang alas 9 ning pagkaaga. Mahanap buhay mo na po kami. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hirap makatulog dahil sa stress? I-Biopatch mo na yan! Masakit ang katawan dahil sa mataas ng kolesterol, blood sugar at rayuma? I-Biopatch mo lang yan! Ano man ang dahilan at di mapakalit sa pagtulog, resulta ng iyong pagkakasakit, i-Biopatch lang yan! Ang Biopatch Force Up nakatutulong mailabas ang toxin sa katawan para sa tulog na mahimbing at maging hawang pagising. I-Biopatch mo na yan. Mabibili na sa inyong mga suking supermarkets at butika. Mabibili sa Mercury Drug. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay councils o community groups sa Naga City. Manalo ng naglalakihang papremyo. First prize, 300,000 pesos. Second prize, 200,000 pesos. Third prize, 100,000 pesos. Plus 30,000 pesos consolation prizes to non-winners. Saya ng Diwa ng Pasko 2020 Giant Parol Making Contest. Sponsored by Sir Noel De Luna, S&D, Kusog Bicolandia, and the Board of Directors of the Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga City. For details, please text Papa Nico at 0945-600-9557 or visit our Facebook page for information.
Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, na mabango pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Defex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na paputok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban! Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban! Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Rizal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po, ng Kapanawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, naiiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. For 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Oy, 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 tayo'y gumising na. Salubungin natin ganda ng umaga at sabay-sabay. Nasabihin na natin ang sarap ng buhay mula noon hanggang ngayon. Lagi na siya ang kasabay.
Masustansya ang Pasko sa Atlantic Bakery. Pasko natin ay sasaya, sama-sama buong pamilya. Undisal na masustansya, Atlantic Bakery kasama sa pagsalubong sa bagong taon at bagong umaga. Isang masustansyang Pasko at masarap na samahan sa bagong taon. Mula sa Atlantic Bakery yan. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Refill, kalimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. New Lifebuoy antibacterial soap now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! 18 minutos antes magalas 10 ning pagkaaga. Padagos po kamo nagantabay igdi sa Bangon Banwaan. Siyempre pa igdi lang po yan sa 97.5 OK FM and PBN TV5 Naga. Kasuro subago lang sibot-sibot ako ta may nag-igdi. Nag-claim po ito po ng gana sa riding and tandem si Mrs. Ella Motos na kung saan piglalamag talaga ninda ang fried chicken na bonus. Kaya apwera ka Noche Buena package. Nareceive niya po ang pambakal ng manok and igwapang lana. Anyway, mga tugang sa oras na 16 minutos antes, magalas 10 ning pagkaaga, nasa linya man ngunyan si Hil de la Cruz. Hil, good morning! Thank you very much sa Olive. Maray na pagkaaga po sa mga parantabay. Biglang nagdurulagan Team Naga. Kaano yan? Pagkatapos kan si pagtaram ni Mayor, digdi sa Plaza Quezon, biglang nagdurulagan. Dahil sa uran? Daiman. Igwa pasindang ibang dudumanan. Hindi ka sa Naga, inibagang Paskuhan sa barangay. Sabi nga nigdi maugmang Pasko si matrangkilong bagong taon. Paskuhan sa barangay. Iniyo sa ekspresyon ni Mayor Nelson Licasion sa kaansangguniang panglunsod kan Siyudading Naga sa panginginot man ni Vice Mayor Nini Diasis. Kaya lang, sigabos sa mga opisyal kan siyudad na nagkawarara ta biglang sarakay sa tinampo ay sa sanggang mga behikulo ta igwang dudumanan pa. Ang natada na lang digdiyo si Kapitan Efren ni Pumusino. Okay. Ikaw na lang in absence Mayor si Mayor ko ta interview ta kaya lang garo ko na pakala to kaya durumana at ay mapamandang inin sa indong ginigubungon yan na Paskuhan sa barangay. Actually po, dako lang kag pasalamatan ta po sa lokal na gobyerno kan syudad kasi na inot po sa kagurang na ikaglalang sa tuya na maski pong inagihan tang mga sakuna o ano man pong mga kalamidad, padagos man po giaray ang pag-andoyo kasi pagtaon nga suporta kan sa tuya nga lokal na gobyerno kan syudad sa pangamayo po ni Mayor Nelson Licasion asin ang kaugmahan na maitaw po sa tao, partikular sa samang barangay, na makatao ka niyo nga inapod na Paskuhan na taon-taon nga ni pong ginigipukan lokal na gobyerno kanaga. Opo. Kap Efren, good morning. Si Olive Pado Bragais po ini. Tabi ma'am, Olive, maray na aga po. Asin na sasaindo pong mga paray na nyo kang programa. Opo, advance Merry Christmas sa imo. Sharing man po sa gabos pong naghihinan nyo kasi sa sayo Ma'am Olive. Merry Christmas, Happy New Year po. Opo. Aram ko po na ang sa indong programa, ang sa indong istasyon. Lako po sa interong Kabikulan asin sa ibang reyon pa po kang Pilipinas nakakaabot po ang sa indong mga programa. Opo. Salamat pong Maray Kap. Ang saro sa hapot igditabi Kap Efren, si Sayda po ang mga beneficiary kanipong Paskuhan sa barangay dyan sa San Francisco. Ano po, pinili lang po ini kan barangay council? Aday po ma'am, ang totoo po, gabos po na pinasunod kan lokal na gobyerno kan syudad, aro po katong sa saro ka pong sanggawaran, saro ka pong senior citizen, saro ka pong solo parents,
and PWD, may kanya-kanya na po kayang naka-allocate po nga food pack para sa inda. Hali na po mismo sa lokal na gobyerno kan syudad. As in, sabi ko po nga ni, gabos po na taga San Francisco makaka-receive. Ay, very good. Ano Ano po ang po? kuya niya? Nagagad pa ako kay Mayor ng additional na food pack para si Magkanday po makakuha. Magduman po sa barangay hall, ta ako na po ang bahala. Opo, Gusto ko po, everybody's mga kabos- happy Palantabi, Kap. Totoo po yan. Pati nga ni po mga border, sabi ko, lalo na ako nag-stay naman po mga 3 years na sa barangay, considered na po siya na saro naman po nga miyembro ka nga barangay San Francisco, sarong residente na. Opo, garo, Kaya- pwede man ko dyan makipila, Kap. Ay, iyo po. Iyo. Padara ko po, Ma'am Olive. Opo, opo. Tara ko na lang po sa imo dyan. Actually po, nahili po ni padingil ng katakol-dakol pa po nga dahil naka-claim. Opo, So, dumaan na po sa barangay hall yung kukuanon, and then aram ko po na si allocation para sa ko, papadara ko po sa imo. Ay, dahil na, Kap. Aram ko man sa'yo. Nagsusubaman lang pa ako, Kap. Opo. Para at least mati mo man po asin na mahilig mo man po kung ano po ang naging pinagalang ka na lokal na gobyerno kan syudad. Yes po, Kap. Para oo. paganda po kaning Paskuhan na ini. Opo, Kap. Salamaton, Ma'am Olive, Kap, ha? Ayun po, mayo po akong ibang masasabi sa gabos po nga listener kan sa imong programa, sa mga nagdadangog po sa OKFM, kan gabos sa programa kan na estasyon, anduyugon po kan mga taga Bicol, bakula pong Reon 5, asin sa iba pong Reon, partikular po at taga Kamsor, taga Naga, anduyugon po ang mga programa kan sa indong istasyon. Opo, salamat pong Maray, Kap. Kap, ning mapaiba kita, at least yaong kanaman lang, ang Barangay San Francisco, saro sa may pinakadakulang simbahan. Ano po? Kumusta po ang monitoring nindo, lalong-lalo na po pag nagkakaigwaning simbang gabi? Sa araw po kato nga, ginibuta po ko yan, pagpasunod, sa pase ordens, as in pagpasunod po, duman sa protocol, kaya niyo yung COVID-19, na itinao po kan na syudad ng Naga, nami-maintain ta po asin si satuyang mga tanod, yaon, asin nag-request po kita ng mga pulis para magsuporta po sa pase orden kana simbang gabi sa kaiting Aguinaldo Mas. Opo, Kaya, pag-arog po baga kanika, pag-arog po kaning igwa kitang mga kasiributan ini pong simbang gabi, yaon man dyan na ang mga akyat bahay gang. Kumusta man po dyan ang monitoring nindo sa San Francisco? Okay man po, sa kuyan po ngunyan, nagkaigwa po kita ng sarong kaso ng tip o paghapong katong bisikleta. Alaga dahil pa man po, nangyayari si okasyon ka na simbang gabi o itong Aguinaldo Mas. Kaya siguro po arog na lang po kani, sa ngunyan, may naka-assign po sa laukan simbahan, may naka-assign po mga tanod na nagro-robing sa kada zona na dahil po maka-penetrate po itong mga mandatang may mandatang mga kalooban. Ano po? Opo, Kap. And saro po ang Barangay San Francisco sa sentrong-sentro kang Naga. Kumusta po ang pagmanihar nindo kan trapiko? Sa irak ng Diyos, padagos po ang pagpasalamat ko sa sakuyang mga kairiba, partikular po sa mga tanod, mga personel, na katuwang ta po sa pag-implementar po kana sabi po nga pag-monitor po kana sabing traffic. Okay po. Barangay Kapitan Efren Nepomuceno, salamat po sa pagpaonra na makauli kang ngunyan. And good luck po. Advance Merry Christmas po sa imo. Sir man po, Ma'am Olive sa imo, sa dagabos po nganing paradangog kan sa indong istasyon. Advance Merry Christmas po. Okay po. Diyos po ang magabay sa tuya, tanganing dahil po kita mapasala. Salamat po. Opo, salamaton po, Kap Nepomuceno. Okay, Liv, pasalamatan ko si Kapitan Efren. Si Kapitan Efren Nepomuceno saro sa mga nagsuporta sa satuyang Get Together sa Tiyan. Wow, oo, Kap, salamaton, Kap. Opo. Salamat ang Marikap. Okay, yan, tabi Olive, si Kapitan Efren Nepomuceno. Pero dyan, tabi, sa ginibong Paskuhan sa barangay dyan sa San Francisco, kumusta man ang mga tao, nagsusunod sa social distancing? Iyo man tabi Olive, pero si Dinaga, ang araw palibasa, kakadikit-dikit ang mga konstituentes kang Dinaga, haros natapos tulo si pagpanaw. Sa barangay San Francisco, naghahabol pa. Ayan, kaya sabi nga ni Kapitan, sida-ida natawan digdi sa Plaza Rizal kan distribution, pwedeng duman na lang sa barangay hall ko sa indang barangay itong pinapanaw sa Paskuhan
sa barangay na pinag-ibo digdi sa Plaza Rizal at kanduang barangay, San Francisco and Dinaga. Okay, ulit, ito yung dagdag impormasyon. Ang balita ko ngayon, hatod sendo kan Rice Coffee 14-1+1, iniman Hildy La Cruz, gusto ko, okay ka. Salamat Hildy La Cruz sa dagdag na impormasyon. Nagdara sa to sa oras na 10 minutos. Antes mag-alas 10 ning pagkaaga. Uy, seribo talaga ang mga opisyal kan lokal gobyerno kan siyudad ning Naga hulita sa wala tuong Paskuhan sa barangay. Siyempre pa pinapanginutan yan ni Mayor Nelson Legacion. Siring man salamat kay Barangay Kapitan Efren Nepomuceno. Ang sabi igdi, good morning SM, nakatune in mga taga Matiway, San Felipe habang nagaayos kan Belen para sa contest sa December 23. Uy, yung mananggad palan. Oy, good luck ha. Sana kamo ang manggana dyan sa contest na yan kan Belen. And sana pakarayunin dong marayta. Dakulang tabang yan sa mga taga Barangay San Felipe. Good morning, Kichoy Flores and sa iyang pamilya na nag-aantabay ngunyan na pagkaaga. Oy, si mga nagte-text pala ngunyan na pagkaaga, ito pong naghahapot kung itong nangganang Noche Buena package, pwede pang magbali and may kaibang manok. Siguro po mga tugang, bako naman yan, dahil naman garong makulog ang buot nindo, tananggana naman kamo, itaw ta naman sa iba na gusto man na manggana, igdi po sa samuyang mga papromo, igdi po sa 97.5 OK FM. Kaya sana po maintindihan manindo, na bako lang po kamo ang gustong manggana. Igdi po sa papromo urog na po, igdi sa Noche Buena package, hatod po yan kan Cabral Bicolandia Supermart, asin po kan Rice Coffee 14-in-1+1. Good morning palan ki Kagawad Boboy Salba, ki Barangay Kapitan na Boboy Salba. Good morning. Garo saro ini sa matunog na makonsyal igdi sa laog ka na siyudad ning Naga. Kaya si Kagawa, gusto na sa naman miski sa inakanto na hihiling ko, nagtatabang urog na po sa ikakamarahay, igdi po sa laog ka na siyudad ning Naga. Kaya good morning po, ki Barangay Kapitan Boboy Salba, kana Bagumbayan, permi kuning nahihiling dyan po sa kasentrohan kana siyudad ning Naga. Saro po sa inaapudan ko ngunyan si Weatherman Mike Padua. Ini may connection sa mga kahaputan kana sa tuyang mga paraan tabay kung totoong may bagyo and tatamaan ang siyudad ning Naga. Aramon ta daw yan ki Professor Mike Padua. Hulita dakul naman nagahadit, mapasko pating gayo, baka tamaan na naman ang siyudad ning Naga. Kaso garo busy pa si Sir Mike Padua, araatyan maapod diwat kita para maaraman ta po ang detalyas kaning low pressure area na kung ang sabi naglaog na po sa Philippine Area of Responsibility. Kaya ingat po kitang maray. Ang sabi igdi, good morning ma'am. Taga Bagumbayan po ako, kung si Kapitan Boboy Salba madalagan, suportado mi po siya. Uy, may supporters tulo si Kapitan Boboy Salba. Good morning po sa iya. Ang sabi igdi, good morning ma'am, pabati man po kami igdi sa Concepcion. Permi po kaming nagdadangog and nagdadalan sa TV, kaso po ma'am, dai po kami nakakalusot. Oy, dai asinda nakakalusot sa papromota. Ang sabi igdi, good morning po ma'am, sige ko po ang dangog sa programa nindo. Gusto ko man po mangganang Noche Buena package. Dai po ako nakakalaog pag nag-aapod ako sa Indo. Salamat po and God bless po sa programa nindo. Salamat na maray ha. Igdi po baga kaya dai man pwede kita mga tugang na kami talaga ang mag-apod sa Indo and mapili kang gaganahan. Kaya
pairinutan po talaga ini pong Noche Buena package na pinapanaumi, papromi, para po ini sa gabos na paraan tabay ka 97.5 OK FM. Bueno mga tugang, 5 minutos antes mag-alas 10 ning pagkaaga. Siguro Kuya Atan, mahanap buhay mo na po kita. Mayo si Kuya Atan ano. Anyway, sige. Okay, go ahead Tabi, Kuya Atan, mahanap buhay mo na po kita. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Basado sa Republic Act 10661, ang bulan na Nobyembre iyon na ang bulan kang mga kaakian. Ini po si Konsehal Elmer Baldimoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Neni De Asis asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod, nagiimbitar na magkairibanan po kita sa pagselebrar kang bulan kang mga kaakian asin pag-asigurar kan sa indang mga kamugtakan. Ang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, katuwang ang mga BCPC sa Lambang Barangay, ang nanginginotan sa mga aktibidades na madadalan via online. Kaya sa tuya pong ilike ang NCCWPC FB page tadigdi madadalan ang mga aktibidad. Kinakaipuhan ta po ang satuyang paggiya asin pagantabay sa satong mga kaakian lalo na ngunyan sa panahon ng pandemya asin kalamidad. Ini po giraray si Konsehal Elmer Baldimoro, nagpapaabot na digdi sa satong maugmang lugar, prioridad ang pag-ataman sa mga kaakian. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arog kan laing, Bicol Express, Ginataang Santol at Coco Jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central, yaon sa stall number 7 and 8, Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Santon Plus Herbal Capsule. Mark Johnny Salvilla, taga-Buluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Later on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay, pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit nawala, makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, plaque lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All Around Fresh. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap. Creamy mayo sarap. Mag Lady's Choice macaroni salad na. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo. Nescafe Classic. Susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo. Puro
ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap? Kay Ninong at kay Ninang binili sa CBS Supermart. Magagandang mga laruan sa CBS ka na. Christmas items at mga pangregalo, CBS kompleto. May free gift wrapping para masaya ang Pasko. Ang Cabral Bicolandia Supermart handang tumulong sa inyo. Cabral Bicolandia Supermart bumabati sa inyo ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na paputok kaming nagkaroon. Aming sinindahan. Kaming naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Ay ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo, huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! Bueno mga tugang, 2 minutos makaagang alas 10 ning pagkaaga. Padagos po kamo nagantabay igdi sa Bangon Banwaan. Siyempre pa igdi lang po yan sa 97.5 OK FM and PBN TV5 Naga. Uy, mga tugang, may mga magagayon akong bisita. Miyembro inikan Camarines Sur First Provincial Mobile Force Company. Diyan po yan sa Philippine National Police. Diyan po sa may Concepcion Pequeña ay grande. Anyway, makihumapot lamang kita. Yaon naman lang sinda igdi, nagabisita sinda. Yaon igdi si Police Staff Sergeant Cherry Narceda and si Police Corporal Lilet Sikulan. Makikikumusta lamang kita, Enot. Kumusta daw ang Christmas nila. Hello, ma'am. Good morning po. Live kita ngunyan sa Bangon Banwaan. Live kita sa PBN TV5 Naga, sa YouTube, sa Facebook. Good morning. Good morning po, ma'am. So, ang Camarines Sur First Provincial Mobile Force Company po, sa pangalan po ng aming Force Commander, si Police Lieutenant Colonel. Okay, madali lang, tabi kuya. Okay, go ahead po. Pobleo Mariano P. Maestral Lipip, ay bumabati po sa inyo ng isang napakagandang umaga sa lahat po ng nakikinig at nakaantabay po sa programa natin ngayong araw na ito. Okay po. Mama Cherry, bilang saro ka po sa member ka na Camarines Sur First Provincial Mobile Force Company, ano po ang sa indong trabaho dyan? So, ang trabaho po ng Mobile Force Company is we are into internal security operations po. So, katulong po kami ng Armed Forces of the Philippines po sa pag-proteher po kang pasi orden po digdi sa tuya. Mm-hmm. So, kami po, ang trabaho po is sa insurgency po kami. So, kami po, support po kami sa Armed Forces of the Philippines po. Pag-abot po sa mga programa po kan sa tuyang gobyerno para po sa katanunungan po kan sa tuyang banwaan. Opo, mga seguridad pala niyan. Opo. Para sa mga nagbibirisita, sa tuyang lugar. Ang pagkakaiba lang po kasi, ma'am, dun sa local police stations, is yung police stations po, sila po ang trabaho nila is they are into law enforcement operations. So kami po, internal security operation po, support po sa Armed Forces of the Philippines. Ang bali po kasi sa batas natin, sa nakagawa ang trabaho, ang Armed Forces of the Philippines po, sila po ang lead role. Pagdating po sa internal security operations. So kami po sa PNP, sa Mobile Force, support po kami sa kanila. Kumbaga nagtatarabangan na lang po kamo. Opo. Pero mama, ngunyan pong mga panahon na ini, arog kaning madali na po ang Christmas. Kumusta po ang mga programa nindo? So may mga programa po ang samuyang opisina po. Lalo na po ngunyan na ngunyan pong Christmas po. So sa ngunyan po, padagos po ang ginigibuming intelligence-driven ISO-related activities po para po
maaraman ta po kung ano po ang mga programa po, ay ang mga aktibidad po kang sa tuyang mga tugang po na nasa bukid po. And then igaman po kaming naka-standby po na alert quick reaction team po and contingency force po na nakasupport po sa mga local police station po namin kung sakasakali po na kinakailangan nila ng tulong namin. And then po, aside po dyan, habang ginagawa po namin ang trabaho namin, sinisigurado po namin yung seguridad po ng mga personnel din po namin within the camp. Kasi kami po kasing nasa mobile force is, meron po kaming mga detachment or mga mobile force platoon outside din po doon sa pinaka headquarters po namin dito sa Naga City. Opo. And then, nagkakaroon din po kami ng, continuous pa rin po yung ginagawa naming information operations activity para po mamulat yung ating mga kababayan kung ano nga ba yung ginagawa ng mga CPP, NPA, NDF, lalo na ngayon at malapit na po yung kanilang anniversary. So mas pinapaigting po namin yung aming kampanya po na mas mapalawak yung kaalaman ng ating mga kababayan po para hindi po sila ma-recruit. Okay po, ma'am. Yan po ang mga programa nindungon yan. So, igdiman po kita, ma'am, sa Executive Order 70. Ano po ini? So, ini pong Executive Order number 70. So, aramtaman po baga ang problemang dara po kaining mga CPP, NPA, NDF na ini at kung ano ba yung mga dala nila. Alam naman kasi natin, di ba, na yung mga ginagawa nila is hadlang po sila sa kaunlaran ng ating bansa. And then, kasama po sa mga ginagawa nila ay yung mga pagpatay na nagiging dahilan po kung bakit yung ibang mga maraming mga inosenteng sibilyan yung nadadamay, na marami pong mga infrastruktura, yung mga nasisira po na siyang nagiging dahilan kung bakit tayo po ay napag-iiwanan na ng ating sa mga karatig bansa pagdating po sa estadong pang-ekonomiya. So dahil po dyan, para po matuldukan na po yung hidwaan po ng pamahalaan at ng rebeldeng NPA po, nagbaba po ng kautosan ng ating presidente. Ito na po yung Executive Order number 70, AO70, na kung saan po ay ini-institutionalize po yung whole of nation approach, na kung saan po ay binibigyan ditong prioridad po yung mga conflict-affected areas para po maibigay po yung nararapat pong na serbisyo ng gobyerno po sa kanila. So ibig sabihin po, lahat po ng ahensya po ng ating gobyerno ay nagtutulong-tulong po para yung mga nararapat po na mga serbisyo po maibigay po sa kanila, lalo na po yung sa mga nasa kanayunan po natin. Pag sinabi kasi, ma'am, na yung sa conflict-affected areas, ito yung mga lugar na malalayo na kung saan nagkaroon po ng presensya po ng mga NPA, may mga pagpupulong na nangyari sa kanila, may mga extortion po sa lugar na yon. And then po, may mga na-recruit po. Ibig sabihin po, marami po sa kanila ang, kumbaga, yung pananaw nila sa buhay is nabago po. Dahil po dun sa mga maling paniniwala na inisiniksik nila sa utak ng mga kababayan po natin. Okay po, ma'am. At least malinaw po ini palansi na kapalaman sa Executive Order 70. Apo, ma'am. Ma'am, bilang babae, dahil ma'am po ka muna didibisilan na maging party kang mobile force? Okay. Yaon po si Police Corporal Lilet Siculan. Ma'am? Sa bilang babae po sa Philippine National Police, daiman po kami nadidipisilan, masalong dai po kami natatakot sa trabaho pong pinili mi na magserbisyo sa bayan po. Na ini na po ang sinumpaan mi na dapat tuparin mi hanggang sa kung ano man ang kaya mi pong gibuhon. Opo, kasi ang sabi baga, ang kaya kang lalaki, dai kaya kang babae. Pero hindi po sa indong grupo, ang kaya kang babae, kaya man kang lalaki. Iyo po, kaya po. Nakikisabayan talaga Opo, kamo, ma'am. nakikisabayan po. Opo. Basta po kaya ang sarong trabaho, whether mapalalaki man yan o mapababae, basta po, udok ubaga sa buot mo, na yan gusto mo yung gibuhon, makakaya mo po yan, mawawara ang takot mo. Kami po kaya nasa pagtabang po kami sa tuyang mga kahimanwa po. Maitaw po sa inda kung ano ang nararapat po sa inda. In that way po kasi is pakiramdam namin, pag nakikita nila naming masaya sila, is masaya na rin kami, iba yung feeling na nararamdaman namin. Yun po duman ang fulfillment sa trabaho may po. Maski po baga delikado ang ginigibok ang PNP, pag po nahiling mi na ang kababayan maugma sa ginibo may, maugma na rin po kami. Opo, ang iba ta pong kababayan, minsan pag naka-uniform ang mga pulis, minsan takot sinda. Ano man po ang nafe-feel nindo, minsan kinakatakutan ka mo? Actually po,
ma'am, may mga pagkakataon na pag pumupunta kami, lalong-lalo na dun sa mga malalayong barangay na hindi namin sa naabot ng mga local government. Ang ginagawa kasi nila is ginagawa kaming pantakot dun sa mga bata. So Okay pag po. nakakarinig po kami ng ganyan, kahit naman po papano is medyo nalulungkot kami. Pero ang ginagawa po kasi namin, pinagsasabihan po namin yung tao na yun na huwag nilang gagawing pantakot ang mga pulis po, lalo na po dun sa mga bata. Kasi anytime naman po, lalo na pag nangangailangan po sila ng tulong, nandito po ang kapulisan para po tumulong po sa kanila, na kami po ay maaasahan po sa lahat po ng oras po na kailangan po nila kami, at tutulong po kami sa abot ng aming makakaya. Okay, at least malinaw ma'am ang sa indong mga programa and mga nga pud kayo mga adhikain nindo para makasirbi sa satuyang nasyon ano po. Yes, ma'am. So ano pa pong ibang gusto nindong ipaabot urog na po si mga nagaantabay ngunyan sa kapwa nindo kapupulisan? Go ahead po. So before po pala niyan, ma'am, gusto ko lang i-enlighten din po yung mga nanonood po at yung mga nakaantabay po sa ating programa. So ang Camarines Sur First Provincial Mobile Force Company po, ang area of operation po namin is from 1st, 2nd, and 3rd District po ng Camarines Sur. Malaki so medyo pala, ma'am. malaki po siya, pero sabi ko nga kanina, ang trabaho namin is internal security operation po. Nakatulong po namin ang Armed Forces of the Philippines po para po malabanan po or matugunan po ang problema po natin sa insurgency. So ngayon pong parating din po na na Yuletide season, ngayon na nga po, Christmas na po, is makakasiguro po kayo, maaasahan niyo po ang inyong kapulisan po na kami po ay tutulong po para po maging maayos po, maging peaceful po ang ating Christmas, at maging maayos po ang ating pamumuhay po pagdating po sa seguridad po. Okay, ma'am, saro na lang po. Bilang babae paano manindo natatauan ng importansya ang sa indong pamilya kung igwa na po kamong Rosadiring family po? Opo. So, daimi po yan nililingawan na kumbaga aside po sa trabaho nagigibo kami nin way or nin paagi para po ito man po mga pamilya is maitaong po ang pangangaipo po nila. Aside po baga dun sa financial needs po nila. So, from time to time, tumatawag din naman po kami at nakakauwi rin naman po kami. Po, tayo naharanap man kamo kung igwa na kamong sadiring mga aki. Siyempre, naharanap man kamo kayan. So, binabalance na lang po namin, ma'am, yung time po namin para po sa trabaho at saka para po sa pamilya. Saka, ini-inculcate din kasi namin sa mga pamilya namin na kumbaga, itong trabaho namin sa pulis is malaking tulong po ito sa pamilya namin. Okay po, ma'am. Police Staff Sergeant Cherry Narceda and Police Corporal Lilet Sikulan, salamat po sa pagbisita igdi sa Samuyang Istasyon po Thank you ngayon. din po, ma'am. Ulitin, ma'am. Yes po. Welcome ka mo, igdi. Okay, yan mga tugang ang satuyang magagayo na bisita na hali po sa Camarines Sur First Provincial Mobile Force Company. Igdi po sa tuyang programa sa Bangon Banwaan. Yan, ma'am, ha? Salamat na maray. Anyway, si mga nagaharapot ulit sa tuyang hotline, madali lang, ma'am, tama, commercial lang ko, ha? Si mga nagapot ka na sa tuyang hotline, sa apudan sa tuyang papromo, mag-apod po kamo si 0950-049-7596, sa Globe 0995-027 3997. Anyway, mga tugang, sa oras na 15 minutos makaagi ang alas 10 ning pagkaaga kung anong ta ang buenamanong report. Ika-apat ng report nawara lugod. Kan magsinok yan. Yan po, data ko ta si Ernie Marfil. Kaso bago, mientras na nagpaprograma si Dave Doliano, igwa pong lalaki, nagdire-diretso igdi, may pinangapudan siya, nawara da po ining idong ini. Yan po sa na po sa Samuyang television. Yan pong idong iyan, nawara po sa Kalawag. Kalawag, Naga City, sa Kapilihan Street. Ang may sadiri po kayan si Melati M. Kabagwe. Kaya sa tuyang mga kababayan, ha, kung nahihiling po nindo yan idong iyan,
may reward po yan na 5,000 pesos. Yan, 5,000. Ang makakakuha po kayan, makakabalik sa may sadiri. And mag-contact na lang po kamo sa 0999 1716143. 0999-1716-143. Yan mga tugang ha, kung sisay po nakahiling kang idong iyan, pakibalik na lang po sa may sadiri and tatawan man po kamuning reward ning 5,000 pesos. Bueno mga tugang, nasa linya na ngunyan si Ernie Marfil. Ernie, good morning. Ay, good morning, Tabi. SM, marin na pagkaaga sa mga nag-ihinan nyo. Ang transporting sa limanan, padyak, ang bayad per passenger 20 pesos. Puro sunyan kan mga passenger na dapat ibaba naman. Gano'n naman lang yung normal ang dating. Primero, nagtutuwa naman pasayro. So, sa 20 plus 20, 40. Ang tiba-tiba yung ang driver kang padyak. May sarong... Ano yan, Tabi, Ernie? Motorized padyak o itong ordinaryong padyak lang? Itong padyak na nag-iskatikan, Tabi, SM. Opo. So, nakakatiba-tibaan para padyak. Nagdakulanay din para padyak para sa inda, oportunidad na maray ang pandemic na 20. Kaya lang ang problema, nagduduasin ng pasayro. So, 40. Ang simpleng reklamo kat sa taga-San Juan, mabakalang gulay sa sentro, mabayad 20. Kinabulta, 40. Sa 20 bagat 20. So, ang natatandaan lang si Sinta, yun lang so ibabakal panira. Yan ang simpleng reklamo ninda. Ang terminal, haraniman sana sa sentro. Piling kayo magpadyak. Kaya ang naglalangkabangon niya ng hanap buhay, pakumandan sa man sa tikapuman ng parapadyak, nangangana man niya na nakakanganaan na parapadyak. Yan hagad kan ibang mga consumer, dapat mag-action niyo ang Sangguniang Bayan, o magaman ang transport committee sa Sangguniang Bayan, na dapat huruto naman na kumpleto ilag lang sa 50%. Nagduwa naman pasahero, ang padyak pwede nang magduwang pasahero, o sabihin, pwedeng 10 pesos na lang dapat isingil man sa pasahero, tanganin man mga anan. Rugado man na maray, para niyon ang lalargahan, tapos ang problema, yun na agad aning 20, so sa vice versa 40. Kalugihan na maray para sa pasahero, sa ditaling bagay, ang agad ang problema, yun na nakulawan na maray ang epekto, o rugado man sa mga passenger na pwede man lang lakabon, ang agad na nilito makakagyan, kaya sagod kung may minsan mauran, minapadyak na medyo nalalamangan sinda, asin ang nanggagana ini mga padyak operator tapos driver. Kaya hurot kan riding public, kung matatawan man naning atensyon ini kan Sangguniang Bayan, kan munisipyo na dapat regulate man ang piliti sa padyak na baba naman, ang gana naman para sa inda, ang sinambit ang inin bagay. Iyan tabi, SM ulip ang sa reklamo rin sa limanan, kan riding public, minulita nga na ang sigil. So nagangani na nag-15 pesos na lang pag-alis sa 20. Ano man yun rin mapinigong gibuon yan na limanan, urog na butan man kan Sangguniang Bayan sa nagabaga pag-agi sa legislation. Pero Ernie, sisay ang pinaka-head ka na mga parapadyak dyan po sa Banwaning Libanan? Dito biston hitig niyo, pero ang head ka na Committee on Public Utility sa Transport, si Alan Rojas sa Sangguniang level. Okay, dapat kung mataon man ng atensyon, nakulaw na bagay, ninulita, dawa magparasalakay ang mga naglalakaw, okay lang. Ako na baba naman ang plate. Pero kung 20, nga tapos duduhan pa, gadagana ang padyak maghapon, pwedeng pero malang nakakuha siya ng Noche-Buena package sa maghapon. Ngayon ulit na grabe ang kita, alagad ang makahirak, yung po ang pobreng riding, hindi po sa Banwaan kan Libanan. Yan tabi, SM, only pa sa tuyang report, sila po si Ernie Marfil. Salamat Ernie Marfil sa dagdag na impormasyon. Nagdara sa to sa 21 minutos, makaagi ang alas 10 ning pagkaaga. Bueno mga tugang, maparafol na po kita. Okay, lat mo na ha. Okay mga tugang, uya ang sakuyang kahaputan. Sisay ang tagapamayo kan Bureau of Fire Protection
igdi sa laog kan syudad ning Naga na na-interview ta. Kasurusubago lang. May caller na kita. Hello? Hello, ma'am. Good morning po. Good morning. Sisay po ni Makusugon tabi, ma'am, ang sa imong monitor. Pakiluway-luway po. Ayun na po. Dikit pa. Ayun na po, ma'am. Okay, ma'am. Sisay tabi ni? Maria Corazon po. Anong apelyido mo po, ma'am? Waperikwa po, ma'am. Okay po, ma'am. Ano po? Taga saan katabi, ma'am? Taga Concepcion, Pequeña po. Oo, makusugon talaga ang sa imong Haloy-haloy radyo. na ako, ma'am, nag-aabang sa Indo, ma'am. Okay po. Ano po ang sa imong kasimbagan? Fire Marshal Emmanuel Ricafort po. Okay po. Yan tumpak ang sa imong kasimbagan. Fire Marshal Emmanuel Ricafort kan Bureau of Fire Protection igdi sa laog kan Syudad ning Naga. Congratulations po. Mag-igdi ka na lang sa samuyang istasyon and magdara ka kan sa imong ID. Okay po, ma'am. Merry Christmas po. Merry Christmas man po sa inyo. Asin salamat po sa Cabral Bicolandia Supermart at sa Rice Coffee po. Opo, salamaton pong maray. Yan mga tugang ang sa tuyang nangganang ngunyan, si Maria Corazon Wafericua kan Panganiban Okay. Yan mga tugang sa tuyang mga papromo. Si sa load da, garo mayo ngunyan. Papromo sa load da, mayo ang sa kuyang partner. Ta may importanteng tiglakaw po ngunyan na pagkaaga. Bueno mga tugang, sa oras na ini, luway-luway na po akong mapaaram sa programang Bangon Banwaan. Sa lado teknikal, nakaibanta si Barangay Kapitan Jonathan Lopez and si Mr. Loverboy, si Kuya Ernie Clidera. Sa pangaran po ni Roron Enon, ako po si Olive Padubragais. Diyos marhay na pagkaaga po. Bangon Banwan! Ang bungkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Maarangkada man ang mga reports hani sa OKFM News Patrol. Mata na kamo, asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan! Gusto ko, okay ka. Mga tugang, dainan